again sa aming channel Mamiit Family TV So sa video ngayon guys magkakabit tayo ng uh, busina no, sa ating uh, motor So ito yung gagawin yung ikakabit natin yung Bosch uh, Dalawang peraso sya uh, Ito So nilagyan na pala natin sya guys ng uh, wire no hininang natin yan para mas uh, maganda yung tunog no kasi pag ibubuho lang natin pag lumuwag nawawala yung connection so kaya parang pumipiyok yung ati uh, ating mga bosina ganun din dito guys so, nilagyan ko na lang ng rubber para hindi kumalas pwede nyo din lagyan ng uh, ano ng uh, electrical tape so nakahinang na naman yan uh, matibay na yan So syempre guys, pag magkakabit tayo ng uh, horn sa ating mga motor, no? So kakailanganin din natin ng uh, relay, to horn relay. Yan, <coughs> bush din. Yan, so 5 pin siya guys. Merong number Merong number 30, 87, uh, 85, saka 86. So, yan. So, for pin lang yung gagamitin natin, hindi na natin gagamitin yung 87A sa gitna. Yan. Gaya mag-steady. Yan. So, itong uh, number 87, ilagyan ko siya ng wire. Hininan ko. Yan. Katamtaman lang yung yung haba niya. Tapos, itong number 30, yan, number 13 natin dito sa relay. So, mahaba siyang wire. So, ito yung i natin sa positive ng ating battery. So, mamaya guys, um, samahan nyo ako install na natin sa ating motor. So, welcome back again guys. no So, naikabit na natin yung ating uh, dalawang uh, horn, yung bush horn natin. Yan. Waterproof yan. Yan, dalawa. So, yung connection niya is dalawa, no? Yan. Kung mapapansin nyo, may dalawa lang siyang terminal dito. Uh, kung kita nyo, itong isa at isa. So, hininang na natin yung parehas para mas maganda yung tunog. So, yung wire na to, may dalawa siyang wire. Pinagsama natin, no? Yung isang wire dito, sa unang horn, sinama natin sa isang wire ng kabilang horn. Tapos yung uh, isang wire din dito, pinagsama natin. So guys, okay lang yan kahit magkabalik na dyan, Kasi walang uh, polarity yan. Kasi mapagsama nyo yung dalawang wire ng magkabilang horn. No? Tapos, dito sa ilalim, yan, ito ko okay kinabit ang ating uh, relay. Bosch din siya No? So sa ang, ang ginamit natin is 5 pin. Yan, 5 pin relay, no. Ang gagamitin lang natin diyan is apat. Yung pin number 87, 85, 86 saka itong number 30. No. So ayan guys, naka-connect na. Itong number 30 guys, ito to. Yan, yung number 30 ng ating uh, relay, siya yung pinag uh, pinagapang ko doon. Dito yung connection yan guys. Yung number 30 ng ating relay. So, andito siya. Yung kulay pula. Kasi wala tayong magkaibang wire. Yan. Dito siya pumatak sa positive ng ating battery. So, nakarekta siya dyan. Tapos, isto namang isa, yung negative natin. So, andito rin siya. Yan. Gumapang yan dito. Dito naman sya pumunta sa ating um number 87 no. Yung 87 natin dito sa relay. Ah, hindi makita. Ah, ito siya, ito ito, ito siya guys ah. Oh. Ng negative natin, tinap natin dito sa isang terminal ng ating horn. No. So itong number 87 naman sa isang slot niya ng ng uh, wire natin ng ating mga horn is uniting number 87 ito. Number 87 nakakonekta dito sa isang connection ng ating horn. Yung isang connection natin, para malinaw, siya naman yung nakagapang doon sa ating negative. No. So may natira pa tayong dalawa guys, yung number uh, 85 at 86 ng ating relay. So siya naman yung nakakonekta sa original socket ng ating horn. Yan. So okay na lahat ng ating connection. Natapos na natin. So tetestingin na natin guys. So ito palang ating ah uh, uh, horn na to. So malakas to. Kailangan na ito ng magandang uh, charge ng battery. No? Papakinggan natin ha. I-on muna natin yung ignition. Yan, na naka-on yan. Para malaman yung naka-on, mabuksan natin yung ating uh, ilaw. Yan, so naka- Yan, naka-ilaw na siya. So naka-battery operated na kasi siya, guys. Ayan, tatayin muna natin. So, ayan na siya, guys. Naka-open ang ating uh, connection. So, pipindutin naman ngayon natin ng ating horn. Itong busina natin. Pakinggan nyo, guys, sa ah, kung anong magiging tunog. sa so, pag ganyan guys ibig sabihin hindi kaya supplyan ng battery yung ating horn ibig sabihin mahina na so pag ganyan guys kailangan nyo na magpalit ng ating battery no? so meron na pala ako ditong binili guys yung motolite yan MF4L B yan So, kabibili ko lang nito kanina guys. Nakakahalaga siya ng 660 pesos. Yan, 660 pesos. Yan, so na ko na ang Quantum. Okay din naman. na ko na ang uh, ang GS, no? Okay din yung ito ito, yung nakakabit sa atin, GS yan. So tumagal siya ng 3 years. Yan, nakalagay GS. Tumagal siya ng 3 years. Pero pinakargahan ko na yan, guys. Ah, wala pa lang akong pambili kaya nagtagal yan sa akin. So hindi kakayanin ng ating horn so magpapalit muna tayo nito, guys. Tapos i-check natin ulit yung tunog. So babalikan ko kayo, guys. I Install ko lang. A few moments later. Yan, guys, nakabit ah, na natin yung ating motor light na binili natin uh, bagong battery yung motor FFL F e, M F L LB no So pinalitan na natin ng bago kasi dito sa ating GS is wala nang karga to so nakailang pa karga na rin ako diyan ganun pa rin so itatabi muna natin yan So testingin na natin guys okay na yung ating connection itong ulitin lang natin itong wire ng positive positive ng ating battery naka-connect yan dito sa number 30 no yung ating negative na nakalagay sa battery ito uh, connecta siya dito sa connection ng ating uh, dalawang horn yan tapos yung isang connection natin sa horn is nakakonekta naman dito sa number 87 ng ating relay yan tapos yung connection ng ating uh, 85 at uh, 86 is doon naman nakakonek yung ating original na sakit ng ating busina so check na natin guys nailipat na rin natin yung motor kasi uh, para hindi tayo makaabala no so ito ay sa sound check na muna natin ng ating uh, uh, um, Bosch horn check natin yan naka on na ignition sound check tayo Ayan, yeah, ganoon siya kalakas guys. So ganun lang ang uh, pagkakabit ng uh, uh, dual horn, no? dalawang horn. Uh, ganun lang yung pagkakunik nila guys. At, uh, kung hindi pala tumunog, no, guys, nasa battery lang yan. Kasi pag ganito talagang mga horn is kailangan nya ng uh, malakas na karga ng battery. No? So, hindi pala ito, guys, uh, sponsor, no? Uh, walakin kinalaman si Motolite dito. Uh, gusto ko lang uh, i-share yung ginamit kong uh, battery ngayon, no? Kasi nasubukan ko na halos karamihan. So, yung Motolite is... Uh, ngayon ko pa lang siya malalaman kung tatagal, no? So, hanggang dito na lang, guys. Uh, sa susunod itong tutorial is... Uh, eh, itatap natin itong ating horn sa ating uh, uh, ilaw, no? Para magiging... Uh, may passing din siya horn with passing ang gagawin natin no? so, sa ngayon guys hanggang dito na lang muna asana ah, sana may natutunan kayo sa ating uh, tutorial ngayong araw no so ingat lang guys sa ah, pagbawiring so wag nyo palang kalimutan guys na supportan ang aming channel Mamiit family tv ah wag nyo na rin kalimutan i like and share and pakiclick na rin yung notification bell para Mapit kaya sa mga bago nating uh, tutorial. So hanggang dito na lang guys. Take care. Goodbye. God bless.